Ayon sa World Health Organization, alta presyon ang nangungunang sanhi ng pagkamatay sa buong mundo. 1.13 bilyon na tao raw ang nabubuhay na meron nito. Isa sa bawat apat na lalaki at isa sa bawat limang babae ang may alta presyon. Ang masaklap, isa lamang sa bawat lima na mayroong alta presyon ang nakokontrol ang kanilang kondisyon. Kaya naman, marami ang bawal sa mga taong may alta presyon. Isa dito ay ang pain reliever. Sa karaniwang po dito ay ito ang mga non anti-inflammatory drugs or NSAIDs. Kabilang po dito ang mefenamic acid, ibuprofen, naproxen at celecoxib. No? Ito ang mga gamot na nabibili sa botika na hindi nangangailangan ng reseta ng doktor. Na? Ang pag-abuso o palagian o sobra-sobra o pang matagalang pag-inom ng mga pain reliever na to ay nakakadagdag po sa alta presyon. Dahil po rito, ito po ay nagpapahirap sa tamang pagdibok ng puso at dahil po rito, tumataas po ang pagkakataon na ang pasyente po ay magkakaroon ng atake sa puso. No? Ayon naman kay Dr. Olarte, hindi na raw nagagamot ang alta presyon. Ito ay nakokontrol lamang. Ang ibig sabihin nito, kung iniinom ang gamot, bababa ang blood pressure. Pero kung hindi iinumin ang gamot, tataas na naman ang blood pressure. Ito raw ay isang maintenance na dapat inumin araw-araw dahil kapag itinigil, maaring mas malaki ang tsansa ng panganib at maging ng pagkamatay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.